pinadala ni Daddy Glenn yung video na yun sa akin guys. Akala ko naman magbablog siya, magsasalita siya sa harap ng camera. Kasi sabi niya may vlog ako, tingnan mo, ipasok mo doon sa vlog mo. Ayan, so hindi pa rin pala nagsalita, hintay ako ng hintay. Ayan, but at least, di ba, nag-ano pa rin si Daddy Glenn, nag-vlog pa rin siya, trinay pa rin niya mag-vlog at iharap yung camera sa mukha niya. O di ba, yun ang mahirap gawin guys yung magsalita ka o di kaya nakaharap yung camera sa mukha mo. Parang pag hindi ka sanay, talagang nakakailang. But anyway, nag-ano ako guys dito, nagtitiklop ako at tatapusin ko lang ito dahil mamaya magluluto pa tayo. And then, kaya babalikan ko kayo mamaya guys. Punta lang kami dito sa Pinoy. Parang gusto namin maghalo-halo. Mating ako alas 5. Yan na yan. Ayan, bumili kami ng hopya baboy. Bumili ka niyan? Hopya baboy yan. Longganisa. Inuubo na niyang barbecue. Masyadong banana tayo. Bumili din ako banana cue. Pala ang babal. Hindi ko alam gusto mo barbecue. Tapos ito ano bang tawag dito? Nakalimutan ko na yung gata na nakalimutan ko. Mango halo-halo. Tapos ito ube. Nakalimutan ko tawag nito. Ginataan. Hindi. Parang luto sa Bicol yata yan. Tingnan nyo ang palaya ko. Sunod-sunod ako may baso. Ayan. Hindi ko na naluto, nasira. Ngayon, sabi ko, imbes na itapon ko sa basurahan, lagay ko lang dito sa labas. Diyan na lang siya hanggang mabulok. Tapos yung seed niya. Tingnan nyo yung mga ang haba-haba na wala. Hindi pa namin na yan. Hindi kami makakapag-cutting grass. Sana yung may-ari. O diba, ang may-ari. So, nagluluto ako ng sinigang na ulo ng salmon. Ayan. So, this is sinigang. So, ilalagay ko itong ating pangtaasin, yung nor. Ayan. So, nandito na yung sabaw. Pinapakulo ko lang. May kamatis yan. Ayan. At gabi. Ayan. And then, isasangag ko lang tong mga tirang kanin. So, ayan, luto na yung ating sinigang na ulo ng salmon. Yan, spinach. Yung dahon. And then, ginisa ko na rin tong ating brown rice. Nagluto ako ng guys, ng sinigang na ulo ng salmon. Ayan. Tapos, sinintay ko na lang si Ayen at si Kuya. Ang ganda ng panahon ngayon. Taas ng araw. Dito nga tayo sa labas. Ayan. So, ang ganda ng araw ngayon. Mataas. Sunny. Para may libre tayong vitamin D. Although, medyo masakit sa skin ito at hindi maganda sa skin. Kailangan may sunblock dapat kung matagal ka sa labas. Mga 4 o 5 ang maganda. Yun ang healthy. Ayan na siya. Ang init? Oo, mainit ngayon. Ba't ka nagre-reklamo? Pasalamat ka. 82. 82 ngayon, Oh my gosh. Si Daddy ganito every single day. It's too hot. Pero kanina umaga malamig-lamig. No. Ba't ka nagdala niyan? Kaya nga init ako kaninang umaga We're gonna get some new running shoes too. It's really hot. Do those feel comfy? Maglagay ka ng I already did. Sakayan mo spinach. Kumain sa spinach. Kayla, so Parang palasa-lasa yan. I was talking to the camera for like 10 minutes and I ran out of space on the SD card. So we're gonna do this all again. Oh, hindi ka kumuha ng grabe. Pag nilagay mo sa rice mo, magiging malapot. How fast her feet are Anong going. gabi? So these bad Akala boys, ko I mean, they're tabayan. not Sabi ko, exactly cheap either. Taba. But Grabe naman they'll taba. fit Mia and Kira. Actually, no. Mia and Kira will Kain tayo. Gutom
gutom na daw siya. Hindi na niya manipay si Kuya kasi sabi ko sabay-sabay kami. By the time nandito si Kuya, mas mauuna pa siya Oo, mauuna sa matatapos. akin. Like, wait. Kumain. Kaya mag-head start na tayo dito. Ayun na. Talo ka na, Ayen. Ito naman. Akala niya lang. Inano mo dyan yung gabi? Yeah. Nilata niya dyan yung gabi. Lagay mo. Maglagay ka ng gulay. Tapos isda. Uy, nakakahalo. Magiging ano na yan. Mashed potato na yan. Mainit. Gutom na daw ito. I only had 1 yogurt for lunch. Ano? Tapos hindi mo nilagyan ng ano, berry. Yung yogurt na binili mo dati. Masarap din, di ba? Matamis na siya eh. Kanin ni Kuya. Kuya. Nakabukas lang tong pinto para pumasok ang init. Kasi malamig dito sa bahay. Ito ano sa side? Mahaba na buhok mo, Kuya. Kain na tayo dahil gutom na. Let's eat. Magandang hapon. Ayan. So, nandito ako sa labas, guys. Siguro mag-alas 5. Ayan. So, mataas pa yung araw. So, kanina may nakita kong package dito. Akala ko kung ano yung pala galing sa trabaho. Na libro na kailangan basahin din. Gusto ko sana maglakad, actually mag-ikot. Kaya lang sabi ko ipahinga ko na lang yung paa ko. Kaya umupo na lang ako dito at tumarap sa araw. Kasi kawawa na yung paa natin sa trabaho nakatayo. Kaya ipahinga ko na lang. Actually, katatapos ko lang magluto ng adobo para bukas meron na silang ulam. Kasi bukas may pasok na naman ako, guys. At ngayon alas 5 na naman. At patapos na naman yung araw. Sabi ko nga, ang bilis ng oras. Marami ka pang gustong gawin pero wala nang oras. Yung last vlog ko bago yun, siguro mga 4 na araw ako hindi nakapag-upload. Kaya pasensya na kayo, guys, ha. Hindi ko man lang kayo ma-replyan. Hindi naman marami yung comment back, yung mga nagko-comment sa akin sa comment box, pero hindi ko pa rin kayo ma-replyan. Pasensya na talaga, guys. At maraming salamat. Nandyan pa rin kayo. Hindi kayo nagsasawang manood ng aming vlog. Thank you so much.